Uy, Piray, ano shoot natin ngayon? Wait lang. Pero na lang tayo, bili ka White Castle. Boss, ang White Castle. Yun. Okay. Boss, utang mo na to ha, kay Ninong Ray boss ha. Yeah. Salamat, salamat. Nasaan nyo na ba yung nagaya ka uminom, tapos ikaw yung nakatoka magluluto, tapos para sa pulutan, di ba? Tapos, mangyayari, mapapagod ka kakaluto. So, mangyayari, nagiinuman na kayo, either, di mo may enjoy, either sobrang pagod mo, o sobrang bilis mo malaseng, di ba? Ako, di ko alam sa inyo, pero ako kasi sobrang dalas nangyayari sa akin yung mga ganyang bagay, di ba? So, ngayon, nakaisip ako ng paraan, di ba? Meron na ako sa isip ko na mga sobrang bibilis lang na recipe ng mga pulutan na yun, no? Masasatisfy naman yung mga kaibigan nyo. Pero sobrang dali lang talaga, di ba? Ang nino nyo kasi medyo mahilig uminom ng konti, no? Medyo lang. Konti lang, no? Ang buong episode natin na to ay, ang tawag natin sa, lahat ng pulutan. Tangina mo! 3 pulutan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Lahat umiikot sa Hungarian sausage. Yung mga Hungarian sausage, napakadali na mahanap ngayon yan sa grocery, supermarket, sa palengke. Kahit saan meron yan eh. Napakamura, napakasarap. Para lang siya upgraded na hotdog. Pero, mas masarap naman siya. So, tara, bukan na natin. Sausage Fest 2021. Siyempre, ang pinakamagandang technique, no? Para maging maganda ang daloy ng inuman mo bilang delegated na kusinero ng inyong barkada, di ba? Unahan mo na. Di ba wala pa sila? Sumasyat ka na. Daan-daan lang ha. Konti-konti shot lang. Para lang yun. Medyo chill ka lang ng konti pero wag yun naman masyado. Baka magkahiwa-hiwa at mapasok ka dyan. Gago chaser. So ang unang-una nating gagawin ay para siyang classic pulutan na seasoning hotdog. So gagawa tayo nga ng seasoning hotdog. Pero hindi siya hotdog kasi ang gagamitin natin yun nga is itong ating Hungarian sausage. Ngayon, hindi typical na ginagawa dyan is ketchup, sibuyas, ganyan. Pero hindi tayo gagamit ng ketchup kasi alam nyo na lahat yun eh. Tuturo ko ba sa inyo yun? Gagamit tayo dito ng ito. Meron kami dito para tira-tira na chili garlic. I'm sure lahat tayo meron mga tira-tira na chili garlic dyan, no? Pwede nyo yung gamitin. Kung bibili pa kayo, wag na. Masyadong magiging mahal eh. Ang point nga natin dito is magtipid eh, di ba? Pwede kayong gumamit na kahit anong maanghang dyan. Kung wala talaga, mag-ketchup na lang kayo. Pero kung may hot sauce dyan, hot sauce. Sige, kung wala, yan na lang. Ngayon, kung gusto nyo talagang medyo gumasos ng konti, chop kayo na sarili nyong bawang sibuyas, buuin nyo yung sauce. Walang problema yon. So dahil nanggugumalit na ang ating kawali, magsisimula tayo sa ating oil of your choice. And my choice is, ewan ko kung nababasa nyo pa, no? Papalitan natin na sticker yan. Yun nga, chicken oil. Ngayon, kung medyo lumalabas si Satanas ng konti dun sa kawali nyo, inahan nyo lang ng konti. Tapos ang ating Hungarian sausage, lagay nyo lahat. Pero kalahati lang muna. Napaka-unnecessary na umaapoy pa yung kawali natin. Samantala Hungarian sausage lang naman ang niluluto. Pero andito na tayo eh. Gusto nyo namang nakikita yan, di ba? Tapos, sibuyas. Ganyan dyan. Tapos ang inyong chili garlic or ang inyong anghang of choice, bahala na kayo kung ano man yun. Sibuyas na pula pala ang ginamit ko kasi kanina, nung nakamalengke kami, for some reason, mas mura yung pula. Mas maanghang siya ng konti, pero tingin ko maganda yun dito. Eh. Siyempre, dahil nagtitipid nga tayo, di ba? Yung tira-tira ng chili garlic, yung lagay yung tubig. Tapos, pwede nyo nang timplahan. Kung kayo ng toyo, konting-konti lang. Ganun lang. Asukal na puti, asukal na pula, bahala kayo. Tapos, pamintang durog na halos wala na. Magdikdik ka mamaya yan. Haluin lang natin. Tapos meron tayo ditong, kabisado nyo na yan, may cornstarch and water mixture na haluin nyo lang kasi nagsisettle sa ibaba lagi yung cornstarch eh. Pag okay na sa inyo yung lapot, adjust na lang natin yung timpla and that's it. Pare, patayin nyo na. Tikman nyo. Tapos serve na natin agad. Ang ating susunod na pulutan na isa pang mabilis na mabilis din. Para siyang sausage with mushroom. Tingnan nyo na lang. Medyo mababa lang ang apoy. Magsisimula tayo sa butter. Boom, sunog. Boom, sunog.
Ang ina mo. Handaan sa butter ha. Susunog yan. Bago matunaw ng tuluyan, ilagay nyo na ang inyong mga hiniwang sausage. Gisan nyo lang hanggang maluto. Ayan ha, di ko na pinaapoy ha. Pag nagisan nyo na, mag-decide na kayo ngayon kung gaano karaming sarsa ba ang gusto nyo. Kasi, ilalagay na natin dito yung pampalapot bago natin ilagay yung tubig. Ganun lang talaga pag harina ang gagamitin nyo. Harina kasi gagamitin natin eh, di ba? Just to give you an idea. Sorry, umapoy. Pamangkin talaga ako ni Satanas eh. Just to give you an idea, no, 1 tablespoon ng harina is enough to thicken 180 ml ng tubig. So mag-decide kayo ngayon, gaano karaming sarsa ba ang tingin yung kailangan nito? 180 ml ba? 360 ba? O gusto nyo ba tansya-tansya na lang? Kayo na bahala, kaya nyo na yan. Basta sinabi ko sa inyo, ito yung measurement sa kailangan yung tandaan. Meron mga ganyan. Lutuin lang natin siya kasi kailangan ang harina lutuin. Ang tawag dito, roux. Lagay mo nga, Jerome, R-O-U-X. Salitang Pranses na ibig sabihin ay nilutong harina at fat. Sa pagkakataon na to, ang fat na ginamit natin ay, yun nga, butter. Ano po, mga Pranses na tayo ngayon? Derox yun. Nagdagan ko pa ng konti, just to be safe. Habang nag-iipon ako ng tubig, explain ko sa inyo kung bakit kailangan lutuin yung harina. Kasi pag di nyo niluto yung harina, lasang harina. And balapit na uli ako. Siyempre, ayaw nyo ng lasang harina sa sauce nyo, di ba? Lagyan natin yung tubig, dahan-dahan. Hindi hintayin muna natin siya lumapot sa sagad niyang potensyal bago tayo magdagdag pa ng tubig. So, pakukuluin natin to basically. Ayan, pag kumukulo na siya, masyado malapot yung sarsa, dagdagan nyo pa. Siguro, okay na yan. At this point, pwede na kayo maglagay ng cubes. Yan ang magiging pampalasa ng sarsa nyo. Pinili ko dito ay beef. Malagay muna kayo ng kalahati. Konti-konti muna ha. Madali magdagdag, imposible magtanggal. Pwede nyo na hinaan. Pwede na rin kayo maglagay ng mushrooms. Yan. Pwedeng slice, pwedeng whole. Ako gusto ko whole. Kasi nakatamad mag-iwa eh. Tsaka yun yan dyan sa lata. Ay, sorry. Tsaka yun nandyan sa cabinet. Bili ng nanay ko yan. So, hindi pa ako gumastos, di ba? Ninong lang practical, ninong lang smart, ninong lang palamunin. Tapos paminta. Paabot pa ba to? Yan kasi di nagdikdik eh. Tikman nyo lang, adjust nyo yung seasoning kung kailangan. No? Pwede kayo magdagdag ng asin or beef cubes pa. Bahala kayo. Para sa akin, okay na to. Ngayon, kung di naman tayo masyadong out of budget, no, pwede nyo itong lagyan ng cream sa huli. Kala ko ba pulutan, ba't naging ulam? Oo nga eh, parang sarap ng kanin. Gago. Ating huling-huling pulutan na gagawin ay Hungarian sausage sisig. Yung mga kapampangan dyan, baka pwedeng, ano muna kayo? Lipat muna kayo ng channel. Patawarin nyo si Ninong. Tawarin nyo ako. Kabisado nyo na yan. Magsisimula tayo sa aking oil of your choice. Dapat sa aking oil of my choice. Sa yung oil of your choice. Sa yung oil of... Puta. Lagay Chicken mo oil. na lang. Chicken oil yan, oh. Tapos, pag mainit na, kasi ayan, oh, gugumalit na, oh. Pwede natin ilagay ating Hungarian na nakachop na maliliit. Diba? Ang gitna ba? Ba't tayo gumitna? Gitna mo, baba mo. Yan. Kaliwa. Takas mo konti. Putang inang yan. Lagay mo na lang. Puta. Gagalit ang aking director of photography, eh. Satanas! Bigyan mo ako ng kabayarihan! Sorry. So, lulutuin lang natin siya kasi, actually, yung mga ganyan sausages, luto na lahat yan. Ang kailangan lang natin is yun nga, medyo matusa siya ng konti, pero higit sa lahat, yung ano niya, sa labas, kasi yung mga ganyan Hungarian, yung mga baluktot na Hungarian, yung mga hugis Hungarian, ano yan, meron niyang natural hog casing. At yung natural hog casing na yan, yan yung balat ng longganisa sa palengke at kailangan niyang lutuin, di ba? Minsan collagen casing, na yung parang humihiwalay yung makunat, kailangan din lutuin yun, di ba? Pero pag mga hotdog style na siya, alam niyo yun, yung wala na siyang balot, para skinless na siya. Pwede niyo hindi lutuin ng ganung katagal. Okay na yan, okay na yan. Hindi lang yan yun, syempre, basta okay na yan. Lilipat lang natin yung sa isang lalagyan. Pag stainless ang gamit nyo, and learn this the hard way, huwag nyong hahawakan sa ilalim tapos magsasaling kayo na mainit, ha? Masaya yon. Sa gilid lagi. Hindi pa yan yung sisig, ha? Titimplahan ko pa yan. Dito nga tayo. So, ito na ang ating ginisang Hungarian. Magiging protina ng ating Hungarian sisig. Siyempre, ang kailangan na lang natin gawin dito is timplahan to at magsisimula tayo siyempre sa kalamansi. Tapos, liquid seasoning. Bahala na kayo. Pwede rin naman toyo, pwede rin naman patis, basta any form of alat. Oops, okay na ba yun? Boom! Okay na yun.
Tapos liver spread. Yan na bahala kung ano karami. Uy! Titignan ko Teka lang. lang. Tinitignan ko lang. Susubo mo Hindi. Nakanganga ka ni. Grabe naman. Pamintang durog. At syempre, sibuyas. Pula uli kasi mas mura eh. Hindi ko alam bakit eh. Ganun ba talaga? Kuya Ray, ba't ganun? Sinasabi nila, masiba daw ako. Oo, tangina mo. Ngayon, kung gusto nyo maglagay ng mayonnaise, labas ako dyan. Oil of your choice, pare. Kunti lang. Pag sinerve mo to sa mga, mga tropa mo, sabihin nun, sabihin mo lang kung ayaw mo kami pagluto. Teka lang ha, hintayin ko lang mawala yung galit niya bago namin kainin. Okay siya, masarap siya. Para siyang, nandun yung feel nung seasoning hotdog. Parang upgraded lang ng konti. Oo. Kalain mo, upgraded na, mura pa. Lalo pag sa bahay mo lang gagawin, di ba? Sarap na ito. Pre. Okay, so masarap siya. Para siyang Hungaria na may gravy, tapos may mushrooms. Alam mo yun? Tatlong masasarap na bagay. Pinagsama-sama mo, palagay ko masarap yun. Ang palagay mo? Oo. Walang itlog, walang mayonnaise, pero bahala ka kung gusto mo. Hindi na naman tayo aiming for authenticity dito eh. Hungarian sausage ito na ginawa nating sisig eh. No? So, ewan ko. Pero syempre, kanina ko pa natikman to eh. Nung tinitimplahan ko pa lang dun sa bowl. So, hindi na nakakagulat yung nito. Lasa nito. Ang sarap. Ang mo. Ang galing ng nagluto nito. Ganun ba yung mga gusto nyo reaction? Siguro hindi, di ba? Lasang-lasa mo talaga yung sisig kasi yung kalamansi talaga eh. Yung kalamansi talaga, tsaka yung sibuyas na hilaw. And of course, yung liquid seasoning. Para sa akin kasi pag-uusapan natin ng Sisig Maynila, Sisig Restaurant, ano mo yun? Sisig Inuman, dyan sa Kabihasnan. Talagang may liquid seasoning eh. Alam mo yun? Hindi ko alam kung ano. Marami kasi iba-ibang brand ng liquid seasoning eh. Pero kanya-kanya eh. Pero meron talagang ganung lasa eh. No? Hindi lang siya toyo, hindi lang siya patis, hindi lang siya asin. Talagang may liquid seasoning eh. Sa dalawa, tatlong mabilis na pulutan, tatlong murang pulutan na nagawa natin gamit ang mga Hungarian sausage na typical na nabibili sa ating mga groceries and palengke, di ba? Sobrang bilis lang din nila lutuin. Parang hindi naman tayo tumagal ng 5-10 minuto sa bawat dish kasama na prep, no? Parang hindi naman, di ba? Oo, bilis-bilis. Tulad ng sisig, sobrang okay talaga eh. Kasi, sino mag-aakala, alam mo yun, na pwede mong gawing sisig yung mga gantong Hungarian sausage na to. Alam mo yun? Lahat naman tayo, alam na lasa ng mga Hungarian sausage na ganyan eh. Diba? Tapos pag tinimplahan mo pala, surprisingly, medyo mas okay ng konti. Tapos etong ating, eto talaga natuwa ko dito. Parang kasi siyang yun nga, upgraded version lang ng ng sizzling hotdog. Delikado nga ito pag serve mong pulutan eh. Mauulam to eh. Siyempre, ang alak natin dito, White Castle, pare. Tulad natin mga pulutan na ang White Castle ay napakamura lang din at napakadaling mabili. Nabibili to sa mga ating mga suking convenience stores, no? So, napaka-convenient. Sponsored na sponsored Aba, bakit? Sponsored tayo eh. Sponsored tayo. Diba? Ninong lang, endorser. Diba? Ninong lang, sinagot ang baka naman. Diba? Ako ang pinakapangit na endorser ng White Castle. Tangina to, lagi walang chaser ang po.